Excuse. Sir, excuse sir. Media sir. Dala sir, skill sir. Magawa ako media sir. Sa media lang sir. Dali lang ko makuha. Yung makita dada. Celebration ng pagkakas ng headquarters. Maraming salamat po. Sama ini mga Natin na dumadami na talaga. ito mga kabiyan. Nakita natin diri nakalatabo. Kung sa di naghambal si presidential aspirant Bongbong Marcos. Nagaluot kita rin mga kabiyan kay sa kadamuon gid sang tao. Ay makapag-organize at nagawa lahat para yung ating tagumpay. Sir, pwede ko kasingit, sir, gamay, sir. Sir, pwede ko kasingit ka din. Sa pagkakaisa ng sambayan ng Pilipino ay ating matutunan. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Huwag po natin titigilan na ipagpatuloy ang pagkalat ng mensahe ng ating adhikain, ng ating kilusan ng pagkakaisa. Huwag po tayong titigil. Salamat. Hanggang nakarating na tayo sa araw na masasabi natin na tayo ay pinagkaisa natin ng Pilipino at dahan-dahan natin nararamdaman na madama gid sa mga katawhan mga BBM! Tapos na pagpamulong-pulong ang ating aspirant sa Bongbong Marcos mga biyan. So balikan lagi kita. Ayan mga biyan, nasulod na sila. Oo, ma'am. Diyan lang kita mga biyan. So, subang mga biyan, diyan lang kita. Pagpaon na rin mga biyan ang itsura. Sir, pwede ko makuha dito, sir? Ayan mga biyan. Kita natin diri ang mga supporters diri sa kampo ni BBM Sara Unity mga biyan. Puro ini nakapula si Anay Mayor Sangsara mga biyan dito. Kita natin diri. Amoy ni ang reading area mga amoy ni diri area mga biyan. Bali sa ground floor ini kay sila si Sir Bongbong nagsaka na dito sa babaw. So binawalan mga biyan ang mga medyang halin sa Manila amo lang gid nagsaka. Sige mga biyan narin makita natin din mga supporters natin. Nakalain-lain ni nga sektor mga biyan sa aton nga palibot. Kaga amoy ni mga biyan no. Makita natin diri ang ilang gamay nga stage. Good morning, sir. Sir, pangalan sir? Angel Capadusa, Chairman ng PHA.
Partido Federal na sa Antique. Oh, sa Antique. Oh, sir. Ano masasabi mo, sir, sa mga tao dito sa Iloilo? Sigurado nananalo dito si Bibi. Ang Western Visayas zone. Sigurado na yan. Salamat, sir. Okay, okay. Sir, ano masasabi mo, sir, sa mahambalat sa diri sa mga tao pag-welcome? Namin sa bayan namin ng Sara, mananalo dyan si BBM. Kasi dati yung uncle ko sa Congressman Altiger, speaker for simple ni father yan. That's why nga ako nagtakbo ko na mayor ko sa Sara. Kaya BBM. Sige, sir, salamat. Sa ayun sa Iloilo News Online, nakita tayo ngayon. Yan si Mayor sa Sara, mga biyan. So much for today, mga biyan. Magwa kita sa Sininga area. Tadi rin reporting from where the action is. Sa balita sa Iloilo, i-online na yan.